white. Ayan. Maganda ba yung perfect white natin? Ito po ating perfect white. Gusto ko lang po siyang medyo mas i-elaborate sa inyo. Akala kasi ng iba, anti-aging lang yan, pampabata lang yan. Ito po, sa marami na namin explanation. Pero sa bago pong makakarinig na explanation nito, ito po ay anti-aging. No? Ang ginamit po sa kanya is L-cysteine peptide. Pag gagamit po kayo ng gluta, kailangan gluta, L-gluta. No po? Kasi yun po yung talagang mabilis nagre-react sa katawan po natin. No? Ang maganda rito, hindi pa po siya glutathione. No? Mayroon siyang part ng glutathione. Ngayon, ang ginagawa po ng loob ng katawan natin, nagko-convert pa lang siya ng glutathione pag pumasok na siya sa loob ng katawan natin. At isa pa po, meron po siyang sangkap ng, doon na po produce yung collagen dahil sa kanyang astaxanthin. Ang astaxanthin po, tumutulong po siya, sabi nga siya yung support tissues under the skin. Kaya po yung mga kulubot like wrinkles, yung mga eye bags, dito sa wrinkles, yung tinatawag natin na glabella, ito sa gilid ng mata, crosspits, or yung mga dark spots, nakikita natin, mga pekas, ganyan. Yun po lahat yung nire-repair niya. Doon po siya magaling. Na po, imagine, ito po ay Botox-less facelifting. Magkano magpa-Botox? Diba? Per session, probably 15 to 20,000, pinaparalyze yung muscle. Tapos kung hindi pa maganda yung session, yung pagkakagawa, pwede matagilid yung mukha. At ang difference, yun po, may mga synthetic na inilagay doon. Unlike this product, it's all natural. At alam nyo ba, ito po, product po ito ng Japan. No? Alam natin kung gaano kagandang product ng Japan pagdating sa mga cosmetics. Kaya lang tayo po is all natural. Kaya po hindi hassle ang paggamit. At ang maganda yung effect niya po, although gradual, pero napakaganda po. At the same time, yung katawan po natin is nagiging healthy. Bakit? Kasi meron din po siyang sangkap ng astaxanthin, which is 5 times more than lutein. No po? Kaya po kung ang cases po ng isang tao, meron po siyang glaucoma, meron siyang catarata or astigmatism, ito po, if I were you, ipagamit niyo po ito sa mga kaibigan kakilala niyo, malaki rin po may tutulong nito. No? Hindi lang po beauty, yung ibibigay niya sa'yo, sabi nga nila, yung kagandahan daw at kagwapuhan sa panahon, pwede nang bayaran. Totoo po yun, pero mas maganda po, kung gagastos ka, yung natural na. Ito po kasi natural to. Mapapansin niyo talaga, marirejuvenate yung skin, gaganda yung kutis mo, lalo na po pag ginamit to, tinitake po ito ng gabi, bago ka matulog, mag-take ka ng at least 2. Pagising mo sa umaga, mag-take ka ulit ng 2. Yan. 30 tablets po ang laman ng kanyang isang bottle. Na po, bakit dalawa-dalawa yung pinapainom ko? Para po mas mabilis nyo pong makita yung effect sa katawan nyo. Sabi nga kung gusto mong, kaya ka nga na gumagamit kasi may gusto kang makitang pagbabago, result, yun po yung sinasuggest namin sa inyo. Sa tanghali, mag-take ka ulit 2. Na po, total of 6 tablets per day. Ano po? But I assure you, in just 2 to 3 months, nandun na po yung napakagandang effect. Mag-picture lang po muna kayo para meron kayong before and after. Aside po sa natutulungan yung inyong health, at the same time, yung beautiness talaga, effect sa katawan natin is ibibigay niya. No? Nakalagay nga sa level niya dito, pabata ka ron ng 10 up to 20 years. Pero kahit 5 years lang yung ibata mo, ang laking bagay na, di ba? At saka yung gumanda yung kutis mo. Di ba? Hindi lang naman mga artista may karapatang gumanda at gumapo, di ba? Kahit tayo rin, basta gagamit po tayo ng produktong ito, no? So ito po yung ating product, Perfect White. Lahat po ng itong product namin na to ay available na mabibili niyo po sa mga outlet ng AIM Global, no po? At dito po sa Korea, no po, ini-invite po namin kayo dito sa aming grupo, na kung mayroong mga interesado po sa inyong kumuha ng produkto, kahit po sino sa amin, pwede po kayong bumili ng produkto. I-display po namin dito yung aming mga name and contact number para if ever po, kahit yung aming Facebook account, if ever na ma-encourage po kayo, napakinggan nyo ang seminar na ito at nagandahan kayo, na-appreciate nyo na okay, makakatulong sa health ko yan, gusto kong i-try yung product na ganito, ganyan, ganon. Okay, you are free to try, no? Na yun lang, babayaran nyo lang. Free to try, pero magbabayad kayo. Bibili po kayo. Pwede po kayo mag-take ng order sa amin. No po? At sa meron kaming mga outlet dito. Actually, meron kaming outlet sa Seoul, sa Bucheon, kina Ma'am Arcel, no? Satellite office po yun, no? Kung halimbawa na may mga order po kayo rito, pwede po kami ang mag-order para sa kanila, para makarating po sa inyo yung order ninyo. Kasi somewhere in Korea,
and even sa mga karating nating bansa, kung meron man. Ito po, kasi sa Pilipinas, halos tabi-tabi na yung mga outlet ng AIM Global. Ito po, at maraming salamat po dahil sinamahan niyo po kami sa mga ilang oras din ng aming pagsasalita para maibigyan paliwanag po yung aming produkto. Basta sana po lahat tayo gumamit ng produktong ito. At sa mga susunod na seminar ko po, ituturo ko naman po kung paano po kayo magkakaroon ng discount. Gusto nyo naman discount? Siyempre, lagi sagot, yes. Di po ba? Masarap bumili kapag mayroong discount. No po? At the same time, hindi lang discount. Meron pang points. No? Ano naman yung points? Kasi pag ang binibili mo may discount, tapos merong points, ibig sabihin, hindi sa lahat ng time galing sa bulsa yung ibibili mo ng product. Time will come, pag na-accumulate si points, magge-generate siya ng pera. So, meaning, kung meron kang pera, pwedeng yun yung ipalit mo na ng product. Okay? So, next time, yun naman po yung aming ipaglilingkod sa inyo. And, in behalf of AIM Spark, of Busan Generation, again, my name is Michael Sabaceda, and more power. Thank you.